Imagine naaalis na si Pangulong Duterte. Hindi ko talaga ma-imagine na, alam mo, as in, hanggang June 30 siya eh, pero manalaman na natin kung sino yung panalo by after how many days, 1 week siguro. Hindi ako sure kung gaano kabilis ngayon, pero malalaman na ho natin by that time, di ba ho? So, sana, isip-isip naman ho tayo. I cannot imagine 6 years under a government na hindi katulad o hindi better than President Rodrigo Duterte. Sa akin, ganito na lang eh. If you think your president can compete, kahit same lang ni Pangulong Duterte, tara, support tayo doon. Or better kay Pangulong Duterte, mas okay, di ba? Supportahan natin. Eh pero, sige nga, anong exhibit ng inyong kandidato? Let me ask you this question. Anong exhibit? UL's Fiberworks, salamat po. Kung wala ko tayong exhibit na maipakita sa kapwa natin, bakit tayo nandyan? Kasi sayang yung boto nyo. Hindi mananalo yung boboto nyo. Huwag pong ganun. Dili po maganda yun. Ha? Sana po eh, maisip-isip po natin. Kasi nga ho, dito na ho tayo magtatapos. And I really hope to see you tomorrow sa Tondo, Moriones. Pagka anong, kalabitin nyo lang ako ha. Pagka gusto nyong tawag dito, ang tawag doon, sample ballot pa. Kalabitin nyo lang ako. Sana meron ako. Pengi ako ha. So, yun lamang po. Maraming salamat. Again, magtatapos tayo by saying, keep on praying for our country. Whatever happens sa darating na eleksyon, kahit sino pa maging presidente, huwag niyong kakalimutan. We have a greater president. And that is the Lord of all lords and the King of all kings. Ang Panginoon nandiyan naman. Huwag po tayo, wala na talagang pag-aasin. Huwag ho. Nandiyan naman ho ang Diyos eh. Ang ating Diyoso ay makapangyarihan. So, magtiwala lang po tayo kung ano man na maging resulta. Sarati, maraming salamat. Konting tulong bukas sa beating ni Abansi. Basta ako manalo, matalo, di ko pahihinayangan ang boto ko. Yan. Ito ang topic natin. Ha? Bago tayo magtapos, ito yung gusto kong i-ending sa atin ngayon. Sarati, maraming salamat po. Ha? Alam nyo, kung pagdating mo sa... pagsisisihan mo ba boboto mo o yung paninindigan mo o prinsipyo mo? Pagdating mo sa prinsipyo, ito ang bagay na isishare ko sa inyo na wag nyong kakalimutan. Dahil ito, itong mga taong, tatlong tao na ito. Oh, si Gumbursa. Ay, hindi ba? Hindi si Gumbursa yan, ha? Si Shadrach, Meshach, and Abednego. Sabi nila doon sa King, Your Majesty, we will not try to defend ourselves.
Kasi naano sila dyan eh. If the God whom we serve is able to save us from the blazing furnace and from your power, then He will. But even if He doesn't, Your Majesty may be sure that we will not worship your God and we will not bow down to the gold statue that you have set up. Grabe paninindigan yan. Yan ang paninindigan na walang, hindi ho joke. It happened. Kasi pinasasamba sila, pinababow down nila. Kaya nga, banat na naman. Meron ako isang kandidatong nakita na na-frustrate ako sobra. I'm not saying na mali yung kanyang ginawa o mali yung... Hindi ako nanghuhusgan ng kahit na anumang pananampalataya. Ha? I'm not judging any religion. Pero may nakita akong isang senador na alam kong hindi naman siya... Hindi yun ang kanyang relihiyon. Hindi yun ang kanyang pinaniniwalaan. Alam ko nga na iba ang pinaniniwalaan niya. And yet, pumunta siya doon kasi may event lang yung relihiyon na yun at nag-bow siya. Sumamba rin siya. Nag-bow down. Sabi ko nga, grabe talaga ang ginagawa ng politika sa atin. Ano? It would really change us. Ito ho, si Shadrach, Meshach, and Abednego, tinanong sila, ganyan. Alang sagot nila sa hari, kahit anong mangyari, sabi niya, Your Majesty, we will not try to defend ourselves. Hindi namin didepensahan sarili namin. If the God whom we serve, if ang Diyos namin will save us from blazing furnace or hindi. Okay? Sabi dito, but even if He doesn't, Your Majesty, may galang. Sigurado pa rin, hindi kami sasamba sa Diyos nyo. So, ibig sabihin dito, alam nila, napaparusahan sila, papatayin sila, susunugin sila. Diba? Tapos, ang sinabi nila, kahit hindi kami iligtas ng aming Diyos dun sa sunog, ibig sabihin, we would suffer. Imaginein mo, susunugin ka. Hindi biro ang sunugin ka. It's a dahan-dahang pain. Pero maninindigan sila. They would not bow down to that gold statue. So anong point ko dito? Kaya nga yung sinasabi ko sa inyo, if you really believe na yan yung kandidatong pinapaboto sa inyo ng Panginoon. Pero ang daming bumubulong sa inyo na kung ano-ano. If your conviction says, yan ang kandidato, tayuan nyo. Sa buhay, maraming ganyan. Na maraming bagay na tatayuan tayo sa buhay, sa prinsipyo, sa buhay. Mapapolitika, mapatrabaho, tatayuan natin. Even if sometimes, we have to suffer after nating tayuan yun. Ito nga eh, sabi nila, kahit masunog na kami, kahit hindi kami iligtas ng Diyos, we will not worship your God. Imaginein mo, sabi ko, alam mo, ito walang biro ito. Nung bata ko, naisip ko yan, sabi ko, hindi ba pwedeng magbaw ka na lang? Hindi naman worship yun eh. Kunwari, tutulog-tulogan ka na lang para lang hindi ka sunugin. Hindi, it's a principle eh. It's a prinsipyo yun na hindi ako magbabaw sa pinababaw mong Diyos. Pwede naman nilang pikiin eh. Hindi ako sasamba, ubabaw lang ako. Di ba? Pwede naman nilang lukuhin eh. Di ba? Pero hindi eh. The mere fact that you bow down, pinakita mo sa lahat ng tao na you are worshiping that God. Sabit. Sabit yun. Kaya nga dito, sige, masunog na. O isang kandidato, matalo na? Hindi. Gusto niya manalo. Gusto niya manalo, kaya niya ginawa yung hindi niya naman pinaniniwalaan. Eh dito nga eh, kahit masunog eh. Gagawin nilang sumunod sa Panginoon eh. Sana ganun ho tayo sa ating pananampalataya dahil kahit ano mangyari, it's the same thing. Let our prayer be like this. Lord, eto ang boboto namin. Manalo, matalo, tatayuan namin ang boto namin. Kung matalo, sasamba pa rin kami sa iyo, papasalamat pa rin kami sa iyo, magtitiwala pa rin sa iyo. Kung manalo, sasamba at pupuri kami sa iyo. So, ganun po dapat ang ating nasa puso at isipan. Sabi nga, kahit anong mangyari, Diyos lang ang nakakaalam. Maraming salamat!